salt, vanilla, para masarap, vanilla, milk, and 2 egg, and brown sugar. So, ito yung mga kailangan natin para sa French toast. Isahan na natin. So, i-crack natin dito. Prituhon na nato ang pan. Mura ra pag nagprito ana, prituhon ra ang bread. Pagod-paguron gamay. Ana, French toast na. So, ito na yung nasa baba kanina. Pagod-paguro na to gamay para lami. Buhat mong French toast, pagura gamay. Yun, hinati ko na. Para iba naman din yung shape. Sarap ito sa breakfast.